Kailangan i-verify ang YouTube account para makapaglagay kayo ng thumbnail, makapag-upload ng mahabang video at para rin malaman ni YouTube na hindi kayo robot. Ang kailangan lang para ma-verify ang YouTube account ay cellphone number para mapadalhan ng code for verification. Okay, start na tayo. Paano i-verify ang YouTube account? Click ang Google Chrome. Type youtube.com. Click 3 dots sa taas. Scroll down, hanapin ang desktop site, click the box. Click your profile picture. Click your channel. Click customize channel. Scroll up on the left side, click settings. Click channel. Click feature eligibility. Scroll up, look intermediate feature. Click arrow, scroll up, click verify your number. Type cellphone number. Click get code. Type code.